Kalain ba na? Si Luwid eh, as Luwid. A few moments later. Hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! Charot lang. So for today's video, I am so very happy. I'm so very happy. I'm so very amazed. Basta naghalo lahat, Day. So ayan na nga, Zay. Kasi nga, birthday ng modra natin. Sayang! So may pa-birthday tayo kay Mother Zay. So actually, galing pa kami ng Villava. Yung na-video ko kanina na namili kami, Zay. So hindi ako nakapag-chika dun kasi sobrang daming tao. Sobrang busy dahil sobrang dami namin binili. Ayan. So ayan, Zay. Ayan ang mga binili namin. Nagbili kami ng carne for pancit. Ano dito, yung mga saladines, chicadels. Tapos yung cake is, ayun, binalik pa ng kuya ko kasi nga, hindi kasya, Day. Hindi namin kayang dalhin talaga kasi sobrang ang bigat pa, Day. So, ayan. So, walang tao ngayon. Ako lang isa dito sa bahay namin kasi mama nandun sa banana sila ng baboy. Nagpakain. Tapos sumunod din si Papa. So, walang tao, mga sis. So, ayan, naayusin ko na to kasi magluluto na tayo for today's video. So, ayan, Zay. Preparation for today's birthday ba yun? So, actually, may nag-birthday din kapitbahay namin. Si Kenneth. So, happy birthday to you. No, happy birthday! So, ayan, Zay. Happy birthday to you, Kenneth. So, nag-lechon din sila, Zay. Sana ako may lechon! Gigil kayo, ha? Wala kami lechon-lechon muna, Zay, no? Kasi nga, hindi pa lumaki yung mga baboy namin, Zay. Back-tin pa! So, yun na nga, mga bayot. So, walang tao, Zay. Si Christina, nasan ba? Ayan, doon sa bahay nila kasi pinatulog niya yung anak niya dahil gantong oras kasi pinapatulog niya yun. So, ayan na, Zay. So, hindi na tayo dapat magtaka. So, ayan, ipasok ko natin itong mga chicabels na pinyang ito, Zay, no? Hindi pa siguro magkasya. Tanggalin ko muna, Zay. So, ayan, mga vayot. So, ayan, magluluto tayo ng salades. Chika, andito yung sasaladin natin, Zay. Pagsilyo, be. Diyos ko, ganoon. So, vlog muna ako dito kasi nga, wala pang tao, Zay. So, nakakaya pag mamaya na ako mag-vlog may tao na, Day. Diyos ko, ganoon. Pero, hindi ako nakapag, dun sa Villava. Hindi nakapag shout out, chika, kasi nga daming tao. Tapos, nakakaya naman mag-vlog-vlog pa ako din. Kasama ko papa ko, tsaka kuya ko. Tapos, mag-vlog-vlog pa ako dun, Day. Mag-talking-talking pa ako. Samantalang ako ng mga binili namin, Day. Sayang! So, may patang tayo. Ito, may patang tayo, Day. Para sa juice mamaya, pag may mga tao na. So, instead of water, inumin nila. So, mag-tank tayo, Day. Instead of soft drinks ang bibilhin, mahal pa ang soft drinks. So, mag-tank na lang tayo, Day. Dahil isang timpla lang. O, ay, kasya na lahat. Iihik nyo lang din naman yan. Okay, so, ayan. May spaghettihin din tayo, sis. So, oh my God, nung birthday ni Christina, hindi kami nakapag-spaghetti. So, ngayon may pa-spaghetti na kami. So, ayan, makakakain na tayo ng spaghetti, mga bayot. So, yung mga karne, ito yung mga karne, bayot. Ayan.
mga baboy dahil hindi naman ako kumakain ng baboy kasi kaya okay, mas bonggang may spaghetti, tsaka may palumpia si Bayot. Ayun sa wrap. Eto siya. So, ako din yung magluluto nito ng lumpia. Lulutuin ko mamaya. Lalagyan ko ng crispy fry. Masarap kasi yung may crispy fry na yung lumpia, Zay. Ito yung salad namin, Zay. Gulam. Macaroni. Charot. So, ayan, magmamaha din siya, Bayot. Ako lang din yung magluluto, Zay. Pero tuturuan niyo naman ako. Nakapagluto na din ako noon. So, ganyan lang. Busy talaga tayo for today's video, no? Kaya, nag-vlog na lang ako habang wala pong tao, Zay. Kasi mamaya, pag magluluto na ako, hindi na ako makapapag-vlog. Siyempre, wala namang video sa akin kasi ako lang din yung cameraman sa mga vlogs ko, Day. O, ako lang din yung mga editor. Kaya, minsan lang tayo makapag-upload. Kasi, for example, nakapag-edit ako this night. For example, i-edit ko ito mamayang gabi yung video na to. O, bukas pa ito ma-upload, Day. Yun yung napakahirap, Day. Pag wala tayong sariling editor, wala tayong sariling video camera. Video camera. Cameraman or woman or gay. Or gay, charot. Basta, parating cameraman, Day. Sariling sikap lang, mga Bayot. So, ayan na. Nilabas ko na yung mga ingredients, Day. Kasi nga, nagkakaano na to dito, eh. Nagkahalo-halo na. Naburit na, Day, ni Bayot. Naburit, Day. Diyos ko, binuho ka. So, ayan na. So, may pasalad na tayo. So, swerte na mga kapitbahay. Mamaya, tatawagin ko lang sila pagkakain na. Tapos ako magluluto, no? Sana all. Sana mag-birthday din sila. Para ako na din naman yung tawagin. Diyos ko, ay, may cartoons. May basurahan na ako, Zay. So, itago ko ito mamaya kasi kukunin naman ito ni Mama, Day. Ayun. So, yun na nga mga bajut. So, ano bang unahin ko lutuin? Salad. Salad yung una ko lutuin, Day. Para nga, pag magluluto na si Papa mamaya sa mga ulam-ulamin. So, di, ano na. Bugnaw na yung salad, yun. Malamig na, gano'n. So, ito siya. Ito, tsaka may condensed light. Ikaw, ba't ikaw? Against the light, mag-aritas pikas, big. So, ayan mga sis. So, ito yung uunahin natin. The macaroni. Dalawang macaroni. Tsaka itong angel chica. Ano ba ito? Mga pa-condense man. Ano ikaw? Condense. Ayan, kondensada. Pareho lang pala yan. Tapos ito. Tapos yan. Sa ano yan? Sa maha. Sa spaghetti. Ayan. Ay, ngani. Dumami man. Ay, apat. Ay, tatlo nga. Sakto. May pamais yung Bayot. Dalawa pala sa salad. Dahil, Diyos ko, ginawa. Tapos ito. Tapos ito dito sa maha. Ay, sa maha ba yan? Parang hindi man siguro. Hindi cream. Ay, dalawa pala. Uy, Diyos ko, ginawa. Dalawa pala, Day. Kala ko isa lang. Siyempre, wala naman sa salad pa. So, ayan na. So, lang ako kasama dito, Day. Ako lang talaga mag-isa sa bahay namin. As you can see, wala talagang katapao, Day. Pero mamaya, darating na yan. Mga kapitbahay namin, patutulungin ko dito pag magluluto na ako para may katulong naman ako, Day. Pag, ng lumpia paggawa. So, eto, crispy fry. Sa lumpia to mamaya, may papansit sila. Kaya ang spaghetti na yan, so dyan lang. May pa-juice. Magtimpla ko juice ron. Diyos ko, ganoon. Uhaw ko, Day! Ito na lang. So, ani lang. So, yun na nga mga sis, may patang tayo, Zay. Kasi, mas maganda kasi dito, makakapagtipid kasi tayo. Siyempre, hindi naman nakalain na, hindi naman binilang natin yung mga bisita. Siyempre, kung sinong darating, kung sinong pupunta, di kakain dahil. So, yung Eden, sa salad to, Zay. Ay, sa spaghetti pala. Just, basta hati mo lang sila ganun. So, ayan, Zay, may pang-watermelon si bakla. Hindi makita. So, konti pa lang yung laman. So, pandara na akong ref. Okay, basin ano na. Na-stress ko ba yun? So, ayan, Zay, magpapaalam muna ako sa inyo, Zay, kasi magluluto na ako ng bonggang-bongga. So, mamaya na ako mag-video to the max sa, sa birthday talaga, yung may pa-cake, may pa-blue candle, ganon. Blue candle, blue, ganon. Basta, yun na yun. Ihipan yung kandila. Guys, ginuto ka. So, ayan ang mga bajot. So, thanks God for the safe travel. And then, thank you for the blessings, Lord. Thank you for everything. Kasi, lahat pong ito ay galing po sa inyo. Ayan! So, thank you, Lord. So, happy birthday to Kenneth again. Sana tawagin tayo mamaya. May pakain. Kasi di pa napapagluto. Doon muna tayo sa ibang birthday. So, ayan na nga, Zay. Magpabay muna ako kasi magluluto pa ako, Zay. Bye-bye! 1 hour later.
So, update for this. Nangukap mga day! So, ayan. So, ayan day. May handaan na kami ba yun? Sa tima na ang tanang mga pagluto-luto ba jay? Sanseros Catering. Ayun, tima na. Hindi ako. Akong birthday. A few moments later. Tawag sa akin dyan. Asan mo ka na po? Mga ano na ba? Okay, go! Happy birthday! Samahan, sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo sa Kristo, salamat din nga. Grasya, sudan, nga giandam. Nga kinigikan kini mo Ginoo. Salamat Ginoo nga imong hatagan o kabaskog o taas paglugoy nga kinabuhi ang birthday o ang nag-andam ni Ginoo. Matagi kaming tanan nga kini makabusog nga dili lumalabay sa among kinabuhi Ginoo. Ang tanan gisalig nako sa pangalan lamang ni Ginoong Kristo nga among Dios. Amen ug amen. Sa kanang samahan sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Sige na. Kailan na! Anda. Oh, Madam Marilyn. Tayo lang kanto, Madam ay. Pagkuha na, day. Ay, siyempre, Manong, everyone. Kapalit ka sa kaldero. Ikaw, Madam. Talito ka nung atong Maha Salvador. Talito ka sa gilid. Thank you. Kana yung mo gila ang mga to. Paningkamot mo si Pin. Kaya nagunta mo di aday. Banyo. Pang malayo ay juice na. Pang tayo yun ay. Oh, tanuay na yan. Tanuay. Pakadram. Ha? Ha? Ikaw ba mag-ingon nga? Oo. Bulan-lan ko ba? The two sisters. Pa! Ha? Boy? Kita na ka ikaw, wala kay talo. Halata na ka ikaw.